Ay mga kakader, ang episode na to ay tuturuan kayo ng basic tutorial sa paggamit ng AutoCAD application na ginagamit ng lahat ng kumpanya sa construction industries. Ano nga ba ang AutoCAD application? Ito ay isang modernong paraan para mapadali ang pagguhit o pagdetalye ng isang buong plano ng isang strukturang itatayo. Kung ikaw ay isang beginner at gusto mong matuto ng application na to, ay ituturo ko sa inyo ang step by step kung paano gumawa ng isang floor plan. So ayun guys, ito ang unang tutorial natin sa AutoCAD application. So ang una natin gagawin is magbukas tayo ng bagong drawing. Control N or New, then Open. So ito na. Pag na-open nyo na yung AutoCAD, ito ang unang lalabas. So kung ayaw nyo yung makita yung mga grids, pwede na natin i-hide yan. Click nyo lang yung F7. So ito na. Nawala na yung mga grids. So ang una natin gagawin, ipapamiliarize muna natin yung mga commands and panels. So itong nasa taas na to, ito ang tinatawag na ribbon. Napapaloob dito ang mga commands tulad ng line, polyline, circle, arc at marami pang iba. At dito rin makikita yung mga insert button, attach para sa mga pictures or mga pwede yung inserts, mga clips. So annotate, ito yung mga distance, pwede kayong gumawa dito, o mga dimension. So yan lang yung mga basic dito sa ribbon. So punta naman tayo dito sa may banda baba. Kung makikita nyo guys, may tatlong panel dito. Ito yung model kung saan kayo gagawa ng mga projects, yung kayo gagawa ng mga layouts nyo or printing. So yun guys, isahan na natin yung tutorial. First step natin is lagay muna natin yung drawing. So ang unang step natin is ilagay muna natin sa model space. So ito na. Dito na tayo sa model space. So pwede na tayo mag-create ng mga objects dito like lines, polyline, circle, rectangle at marami pang hugis. So ang una muna natin gagawin is paano gumawa ng linya. Click natin yung icon na line, then click natin dito sa papel natin. So ayan na yung line. So kaya nagagalaw ko ng ganyan kasi naka ortho on off ako. So ito na yung lines natin. Kayo nang bahala kung gaano kahaba ang gagawin yung line. Pwede kayong mag-create ng distance, halimbawa 10 meters, type nyo lang 10. Enter. So ayan na yung 10 meters. So kayo nang bahala kung saan nyo gustong i-drag. Ayan, create na tayo ng hugis gamit ang line. Ang susunod naman natin gagamitin ay ang polyline. Click lang natin yung icon ng polyline. Then tulad ng ginamit natin sa line, click lang tayo. Ayan.
Gumagawa na tayo ng hugis gamit ang polyline. Ang kasunod naman is circle. Click lang natin yung icon ng circle. Click nyo lang ulit dito. Then, enter lang kayo. Enter hanggang dumami yung circle nyo. So, yun lang guys. Napakadali lang ng mga basic sa application nito. So, kasunod naman is tuturuan ko kayong mag-move ng mga objects at mag-copy ng mga objects. So, first step, click nyo yung objects. Halimbawa, itong circle na to. Then, click nyo yung move na icon. Then, so ayan siya, na-highlights na siya. Click nyo yung center niya para makuha nyo siya. So ayan na. Nakuha nyo na. Na-move nyo na siya dito. So, paano naman mag-copy? First step is click yung object. Click nyo yung copy na icon. Then, click nyo ulit sa center. Then, click. Then, drag. Click. Yan, drag. Click. Drag. Click. Drag. Click. So, ayan. Nakapag-copy na kayo na circle. So, tuturo ko naman sa inyo kung paano mag-rotate. Click nyo lang yung objects. Halimbawa, kung ito i-rotate nyo, i-click nyo lang yung object. And, click nyo lang yung rotate na icon. Pili kayo ng endpoint para makuha nyo yung object. Click nyo lang siya. Then, drag nyo na kung saan nyo gustong posisyon. So, ayan na. Okay. So, hanggang dyan na lang muna tayo mga kader. Sana ay may natutunan kayo sa quick tutorial. Maraming salamat.